Good morning mga ka-farmers. Nandito na naman ako nagbabalik. Wala pa akong magawa ngayon kasi Sunday sa amin. Ito, magpapasok na lang ako ng manok. Manok panabong. Ito. Babasahin ko muna para dilim magluhod. Itong teknik namin. Ito yung blade oh. Ito. Babasahin. Isa ka pamitay. Hindi na sakit mo. Medyo masakit pero normal lang to sa mga manok. Manari. Kinanglan kasi kunin to. Kasi pag hindi mo to kunin, pag ito nahawakan ng kalaban, sigurado talo. Kinain pa oh. Gutom. Ito. Ito mo. Ito. Ito, pinapakain namin to. Ito yung paniniwala ng mga matanda sa amin. Kain. Ito, tatarin nyo lang oh. At saka ipakain. Okay. Okay. Isa. Okay. Mayroon pang isa oh. Last bunot. Okay. Finish. Ito maganda na. Hindi nang ipanglaban next month. Ano daw? Ha? Pangisa. Ito yung taga-bago ko dito. Dumating na. Awas boss. Ito ang gawin nyo kapag kailang isang kukuha ng tapay ng ano. Basahin nyo lang, basahin nyo. Oh. Sana.
Mga istag pa lang to, tatlo to lang kapatid. Tatlo. Dito, mag-isa ka. Mga tatapay ng manok. Basahin lang. Ito yung secret namin. Wala ko sa dapat.
Pwede ng panglaban. Mag-start ko ito. Yung po niya. Bagyan na mo.